Okay na. Si Brother Daniel. Ay, Brother Danit. Danit. Siya pala yung kasama ko pag may lakad kami, magbablog. Kung din siya, isa siyang manghuhula, isang may alam. Okay lang ba? Okay lang, okay lang. Sabi ko, sumama ka sa akin kasi sabi ko, dan tayo kinakuan yung na-vlog ko dyan sa may Concagua. Kain niya kalde kus mima ng kalagay na simbaan. Oo, ang tagawa eh. Ang tagari ko eh. Ante ko na, Father. Puti father sir, nadan lang dyan mamo. Ah. Ano? Ang balay-bay mo. Isampay mo kahit. Saan ba pila isampay mo? Ano mas pangkawan ko. May kalmitan naman. Kakarat tulatan naman. Ay. Ana-ana. Galing na lang sir. Para ana pagdaan. Akin pa yung nalapan to eh. Awi balo. Bani wadya. Nalapan to tanya mano? Takatakartan sir. Oo. Malo sa taturtutan. Mara sa takartutan. Ayun yung puting puno, sisiw oh. Yung manok. Bumalik dito. Yan po yan sir. Yan yung puti na hinahanap. Ano yan? Ano eh. Brother Danit. Nakatali yan ng mahigpi. Nakawala. Nakawala. Alin sa aking isip. Okay na. Si Brother Daniel. Ay, Brother Danit. Danit. Siya pala yung kasama ko pag may lakad kami, magbablog. Kung din siya, isa siyang manghuhula, isang may alam. Okay lang ba? Okay lang, okay lang. Sabi ko, sumama ka sa akin kasi sabi ko, dan tayo kinakuan yung na-vlog ko dyan sa may Concagua. Kain niya kalde kus mima ng kalagay na simbaan. Oo, ang tagawa eh. Ang tagari ko eh. Ante ko na, Father. Puti
father sir, nandun lang dyan mama. Ah, ano? Ang balay-bay mo. Isampay mo kahit. Saan ba pwede isampay yan? Ano, mas pangkawan ko. May kalmita naman ako. Kakarat tulatan naman. Ay, Ana-ana. Galing na lang sir. Para ano pang ganda. akin pa yung nalapan to eh. Awi balo. Gani wadya. Nalapan to tanya mano? Takatakartan sir. Oo. Malo sa katurtutan. Mara sa takartutan. Ayun yung puting sisiw oh. Yung manok. Bumalik dito. Yan po yan sir. Yan yung puti na hinahanap. Ano yan, ano eh, brother Danny, nakatali yan ng mahigpi, Nakawala. nakawala. Alin sa aking isip.